Siyo! Gago! Hold up. Morning sa mga bisaya diha! Yo! Good morning! Good morning! Good morning! Good morning! Karon no? Kay Mingo man kay buhaton. Ako ra isa guys diri sa kwarto. Kwarto ra pod. Mubayad ko sa mong kuryente, no? Ayun, wala may meral ko dire. Yung tameral ko dire sa Mindanao, mulsi man dire. Mulse. So no? Pero gahapon nagduwa lang ko gross. Rules of survival guys, no? Rules of survival ha. Dili Rose katungkuan, Rose nga Rose and Jack. Guys, joke buang dire. Ikaw, Bobo! Putangin mo ka! Itaw. So check lang akong duwa karon no. Palantaon man ako sa 5th place. 5th placer. Bobo mo kaya god. Cheer up, bro. Yo! Tuwa na po ko guys. Ano ba yan? Paano yan? Yun, start naman tayo. Tagalog. Uy, bisaya ako. Uy, bisaya. Solo mode. Chicken dinner ng dahil son. Boot. Kontrol. Ay, so karon no. Starting again. No, ang kontrol ako mga Korean. So dirita. Guys, dito man nagpangakon guys ng mga balay-balay ra ta ba. Mano kong technique guys. Technique ni Ilyo sa rules of survival. Yo. Kailangan mo sa akong channel guys. Off na nang ambak na nabita, ambak po. Bobo gaming to Bobo gaming. Mas guys, ang tabangting na nilip ko siya sa mga balik-balik ko ng balay. Hindi mo nabangting yun. Sorry guys, sorry guys. Check ang gamit ko sila. Ano ba scoop? Diba? Bobo gaming. Ano, kita ko ba? Kanina rin na kanina ito. Hindi na rin. Putusig ko naman tayo. Sorry naman na. Come call back. Kita ko. What? Ganahan po gawa niyo AR-15. A few moments later. Dugo, saan ito? Sabalon siya na guys. Boot na po na. Boot guys. Proud to be bisaya, bro. Hindi mo nang pagkitiri-giri sa phone. Pag-usap lang siya, yung gano'n. Paano ulit yun? Sakit na siya guys. Tayo naman kasi yun.
Bobo Gaming on the mix. Ikaw, Bobo, putang ina mo ka! Several bad puns later. Uy, ang bastard! Gago! Later. Atras, Bobo. Mamamatay ka dyan, Bobo. Parang meron kailangan dito to. Nakakano to. Okay.
Salamat sa mga bot. Meanwhile po, nadududa ako sa blue na motorcycle. Yun! Lumabas po ang aswang! Bobo Gaming. Dalawa sila pre. Nasa gilid yung isa. Gago! Woo! Sukat to, no? Kita mo ang to? 5th place. Bobo manggod. Sikat manggod. Sikat! Kita mo ang to ang play, guys. Noob kayo. Bobo Gaming. Gago! So, more to guys. Unta makalipay sa inyong kuhan nga agad wala mo rules of survival nga dito mo parehan ako di mapabobo-bobo. Mga bobo! Oh, sabot mo, mga bobo. Ito guys, maura to. So, please like, share, comment, and mostly subscribe. Ring na lang po ang bell. Yo, peace! Yos! Mugo. Take 2. Peace! Yos! Yos!